what's up mga cuties? And so guys, welcome to my Hi, what's up mga cuties? And so guys, welcome to my channel. And for today's vlog ay gagawin nga natin ay how to edit my videos on Qwncy tutorial. And bago tayo magsimula, i-subscribe nyo muna to, click the bell button, and thumbs up this video. And so guys, thank you for 78 subscriber. So 78 subscriber na tayo. And so thank you talaga sa mga na-subscribe sa aking channel. And so guys, wag natin ito pagtagalin. Madami nagtatanong sa akin kung saan ko in-edit na ang aking Qwncy. Ang aking vlog. And in-edit ko nga siya dun sa Qwncy. Madami na pinag-editan Filmora, Power Director, tsaka Qwncy. So, tatlo lang sila. And so guys, huwag na natin patagalan. Let's get started. What's up guys, so sana rin nyo na maayos. And let's get started now. At putol tayo sa Qwncy. So, una punta muna kayo dito sa parang ano na to. Yan. And sa empty project. And dito naman tayo sa circle na yan. And so, una punta tayo sa media browser para ma-add natin yung ano natin. So, ito. Siya, daragin natin dito ang intro natin. And so guys, itong pampabitin lang to. So yan, trim lang natin siya. And dito, i-add natin to. So yan. Talagyan natin siya ng background music. So hinaan natin siya. So yan. Hi, what's up mga cuties? And so lalakasan natin itong luto yan. So dito lang siya. Ayan. Hi, what's up mga cuties? And so guys, welcome to my channel. And today's vlog ay gagawin natin so dito tayo, upusan natin siya. And dito din sa isa. So yan. So okay na siya. So mag-edit tayo dito ng ano. Guys, welcome to my channel. And for today's vlog ay gagawin natin ay how to edit my videos on Qwncy. So kung gusto nyo pakita yung boss niya, dito lang siya. So dito sa audio filter. So yan. So yan, gano'n siya. So gano'n lang siya. And pwede naman din dito sa dito sa parang volume na yan. So yan, ito ilari yan. So gano'n lang siya. Sunday natin lahat. Baka hindi siya marinig ng boses kasi maliit na siya. So sira natin siya. So gano'n lang gagawin natin. And
WhatsApp. So, yan. So, dito lang tayo sa font. Yan. Ito. So, dito lang kayo magda-download ng mga font. So, yun natin. Dito natin. So, mamaya na natin siya anuhin. Naglalag siya. Pag yan, nagbukas siya dito. Ayan, so, yung ganyan na. Hey, WhatsApp. Hangkitis yan. WhatsApp. So, letter by letter natin siya. Ayan, dito naman tayo sa out animation. Fade down siya. And, dito, hanapin natin yung typewriter. Ito. So, yan. So, yan. So, tapos so, yan. So, yan, guys. Guys. I saw guys. Oh, maingay. I saw guys. I saw guys. Sagol. So, yan, guys. Ano yun? By letter din natin siya. So, slow lang natin siya. So, tulad nito. Ba't natin? And so, yan, guys. Ah! And so, yan. So, slow na lang din natin. Tapos, ganyan siya, oh. And so, yan. So, di lang tayo sa transition. So, like that. Or this. So, ganyan siya. Hi, what's up mga cuties? And so, guys, welcome to my... Ayan. So, lagyan natin sa transition. So, yan. So, yan, guys. And so, yan. Click the bell button. So, lagyan natin yung media. Tapos sa media browser, yun na natin yung follow. Ayan, nahanap natin. So, chroma key. Tapos sa chroma key na ito. Ano niya? So, yan. Ayan, yan. And so, yan. So, lakihan natin siya ng konti. And yan. So, lalagay natin 68 subscriber. So, lagyan natin ng fireworks na lang. And, ito na lang siya. So, sasayin kayo, maingay. Mga papansin na sila. So, yan. So, 68 subscriber. 78 subscriber. So, yan. So,
So, punta tayo dito sa font ulit dito. So, dinaload ko na yung mga yan. So, yan. Lakihan natin siya. Ito. So, yan. Ganyan siya. 78 subscriber na tayo. And so, thank you talaga sa mga na-subscribe sa ano. So, lagyan natin siya ng animation tong ano, font niya sa fade. And fade tint to. Matakal natin itong shadow like font pag may shadow siya. So guys, huwag natin ito pag... So trim to left na lang natin siya. So simpleng edit lang itong ginagawa ko ngayon. And so yan. Hindi ko na ito siguro i-edit. So, madami nagpapatatansahan kung saan ko in-edit ang aking Qwncy. So, lagyan natin ng funny lag. Funny lag. Funny FF. So, ito. Qwncy. Ayun, Qwncy. So, yan. So, yan. Tatansahan ko sa ko in-edit ang aking Qwncy. So, yan. Yan lang guys. So, yan. Aking Qwncy. So, ulitin natin siya. So, kwento siya. So, yan. And, Qwncy. Ayun. So, sige natin siya ulit. And, double click natin siya. So, double click. So, yan. So, ito, i-slow mo natin to. So, yan. Qwncy. Ayun. So, ibahin natin yung boses niya. Robot. Like robot. So, huwag yun. Dito tayo. Nood natin to. Yan. So, yan. Qwncy. Ayun, Qwncy. Ang aking vlog. And, so, yan guys. So, hanggang dito na lang ating edit vlog. And, so, ayun, sana gusto niyo ang aking simple edit tutorial na to. And, see you next vlog. And, mag-shoutout na tayo guys.